Naghahanap ka ba ng murang classic bike na 250cc? FI, matipid at tigit sa lahat. Mukha kang artista pag nakasakay dito. Unahin na natin itong Monarch Tempest 250 FI. Isa sa mga bagong classic 250 na nilabas ngayon. Ito naman ang Rusi Classic 250 FI. Isa rin to sa mga magagandang classic bike na nilabas ng Rusi na 250cc. So paano ba yan? Alamin natin kung alin nga ba ang masulit sa kanila. Time to grind, get inside your mind. Yeah, we working overtime, that's the only way to climb. We gon' make it in our prime, signing on the dotted line, cashing checks left and right. That's the way I'm living life. Uh, I feel alive when I got a goal in sight. Chip away, I gotta fight. Ain't nobody else in sight. Man, I think I see the light. Yeah, that shit is so bright. Follow me, I got the guide, see you. Unahin natin itong Monarch Tempest 250 Fi. Nagkakahalaga ng 135,000 sa kanyang SRP pero kapag kinash nyo to ay nasa 131,000. Yung down payment at yung terms niya, check nyo na lang din. Kung gusto nyo kumuha ng ganitong motorcycle, pwede nyo kontakin ng Skygo Motorcycle para sa mga inquiries nyo. Para naman sa Rusi Classic 250i, nagkakahalaga ng 96,000 at yung kanyang down payment at terms, check nyo na lang din. At kung gusto nyo kumuha ng ganitong motorcycle, punta nyo na lang yung pinakamalapit na Rusi branch dyan sa lugar nyo. Madali lang naman yan at sabot-sabot lang yan kay Rusi. Alright, ba? Diba? Meron tayo rito dalawang kulay na pagpipilian, ang kulay gray at kulay black. Ganon din sa Monarch, meron itong kulay black at kulay yellow na pagpipilian. Unahin natin ang Monarch Tempest 250 Fi. Ito ay may 4-stroke, single cylinder na may air-cooled. Ito ay may 250cc displacement na may maximum power na 15kW at 8,500rpm at may maximum torque na 19Nm at 7,000rpm. Mababa lang ang compression ratio nito na sa 9.65 is to para naman sa Lucy Classic 250i. Ito ay may four stroke, single cylinder, naka-oil cooled. Ito ay may 253 cc displacement na may maximum power na 12.8 kW at 7500 rpm. At may maximum torque na 17.2 Newton at 7000 rpm. Pareho nga pala silang naka-6 speed manual transmission at naka-fuel injection. Para naman sa kanyang front suspension, ito ay naka-inverted forks na. Naka-single disc brake at yung front size naman nito ay 180 x 17 at naka-tubeless tires na tayo. Samantala sa rear suspension naman ay naka-centered monoshock tayo. Naka-single disc brake at ang kanyang size ay 130 70 by 17. Naka-tubeless tires na rin tayo rito. Dito naman, ang kanyang front suspension ay naka-inverted forks na rin. Naka-dual disc brake na tayo at ang kanyang tire size ay 110 90 by 17 naka tubeless na rin sa rear suspension naman na adjustable twin shock tire rito na may baso angas ba? Diba? at naka single disc brake tire rito sa likod at yung kanyang size na 130 by 80 by 17 naka tubeless na rin Pareho nga pala silang walang ABS pero sana magkaroon. Para naman sa kanyang overall dimension, ito ay may 1,986 na may 822 by 1,049 mm na may wheelbase na 1,370 mm na may ground clearance na 179 mm. Medyo mabigat nga pala ang isang to na may curb weight na 143 kg Pero kung mapapansin nyo kapag nakitayo nyo na, ay eh madali na siyang i-handle. Hindi na siya ganun kabigat balance yung motor eh. Ang seat height naman nito ay nasa 800mm. Pero sa kagaya kong 5'2 ang height, abot naman natin eh. Medyo tingkad lang talaga. Pero hindi naman tayo masyadong hirap. Kita nyo naman, pagdating naman sa kanyang fuel capacity, meron na itong 14 liters. Medyo bibigat na nga pala kapag nakapull tank na tayo rito. Kaya asahan nyo na mabigat yung motor talaga. Kagandahan naman dito, matagal tayo bago tayo magpagas ulit. 14 liters eh. Para naman dito sa Rusi Classic 250i, wala tayong masyadong nakitang details about dimensions. Pero meron tayong nakitang curb weight. Ito ay nasa 133 kilograms. Medyo mas magaan to compared doon kay Tempest, 'di ba? Pero sa seat height niya, mas mababa to, nasa 780 mm. At yung kanyang fuel tank capacity, nasa 13 liters lang. Ito ang grusy Classic 250i. Ito na yata ang pinakamurang classic bike na mabibili mo ngayon. Napaka-solid ng design nito. Panalo din ang specs at price. Sulit na sulit to para sa mga taong naghahanap ng gantong motor. Ang pogi din kasi ng pormahan nito eh. Hindi mo mahalat ang rusi lang to. Overall, ang masasabi ko dito, napaka-solid. Napakasulit. Sobrang sulit nito kung hindi ka naman maarte sa brand ng Rusi. Pero kung classic lover ka talaga, mga ganitong klaseng motor. Basta alagaan mo lang sa maintenance para tumagal. Kasi sa Rusi, sabot-sabot lang. Hindi rin magpapatalo ang Monarch Tempest 250 Fi. Pagdating sa forma, napaka-modern classic din ito. Panalo din ang specs at overall design and features nito. Medyo pricey nga lang daw ang motor na to. Pero sa tingin nyo, worth it ba ang kanyang presyo? Pero sa other brand naman, wala kang mabibili na ganito, naka at napaka-formang classic bike. Baka yung 135,000 mo, baka 150cc lang mabili mong motor. At least ito, 250cc na ba? Diba? Pero ikaw bahala. Pero mo naman yan eh. Bahala ka sa kung ganong gusto mong bilhin. Pero ang importante naman sa pagbili ng motor, masaya tayo sa kung anong meron tayo. Di naman mahalaga kung anong brand yan. Kung anong motor mo. Kaya nga nang sabi ko, alagaan mo sa maintenance para hindi ka ng ulo pagdating ng panahon, 'di ba? Pero kung ikaw ang papipiliin, sino ang masulit sa kanilang dalawa? Comment mo naman yan para at least mapag-usapan natin.